Hi! Hello! Ang oras po ay... Anong oras na ba? 8 o'clock. 8 o'clock ng gabi. Bebe, oh! Ipak mo na ito, be! Nagpapak kami ng nakakain ng aking inay. Puntahan namin siya sa bundok. Puntahan namin siya sa bundok para dalhan ng pagkain. Sige na, para may ilaw tayo. Ako na dito. Hindi, ayoko dyan. Ayoko dun sa loob. Jade, ayoko sa loob. Sasama si Ate Jade saka si John Bert. Ate. Mapakibit-bit. Huwag mo ipaano kasi matatapon yung sabaw. Okay. Ang dilim na sobra. Ilang minuto ba papunta doon? Mga 10 minutes yata. Sasakay kami ng tricycle para mapuntahan ang lola nila. I remember when I saw your face from afar. In an instant I was changed. You with your friends, but I was taken. I embarrassed myself, but couldn't wait. And I smile when I think of the day I asked you a question in a public place. Loving you was the best choice I never made. 'Cause every day I wanna be better. I wanna give what you've given me. My world, you're the center. I wanna stay in your gravity. You're the earth and I'm your moon. I'll always be with you. Just a couple of birds flying westward, down the coast, across the ocean, wide and blue. Love drunk, I wrote a little love song. Something you made me brave enough to do. And every day's an adventure with you. I would travel to places we never knew. When it's unsteady, I'll tell you this simple truth, that every day I wanna be. Dito na kami. Ang dilim ng... Alin, dala mo na may flashlight. Lumilibot sa mukha. Let's go, Papay. Ayaw ko gamitin yung flashlight na yung ano ko kasi low bat na. Ayan, maglalakad kami papasok ng mga ilang minuto. Nakuha ko na ulit ng alin lagyanan. yun? Babadog siya ng glass na. Basta yun. Ang dilim papasok. Bebe, dito na ang daan, oh. Dito. Dito pala. May ilang minuto kaming lalakarin.
Papasok sa bahay ni Lola. Hindi ko magamit yung flashlight nito kasi low watt na siya. Sige na, tingnan ng mabuti ang nilalakaran ha. Baka may ano dyan. Ikaw may bahala. Ha? Ikaw yung bahala. Ikaw yung bahala. Masu-surprise yun si Am kasi hindi niya naman alam na pupunta tayo. Huwag na mag-flashlight dyan. Hindi ano yung iwan. Paso yata. Ayan, baby. May mga hinog ng bayabas, oh. Ay, wow. Tingnan ko. Ayan, may hinog ng bayabas. Ayun pa, be. Hindi ko. Bawal manitas. Ikaw nga, mamimitas ka. Akin na. Wow. Kayaan kung binili mo? Ayun pa. Papaan. Ito mas maganda to sa'yo. Oh. Ako mag-ilaw para makakita niyo. Ayun pa sa taas. Asa na, buboy? Hey. Sino mo? Buboy. Ha? Sa taas pa. Aray ko. Ngayon pa, oh. Ayun pa. Manigta ko din isa. Ang dilim ng ano ko. Ayun pa, anak, oh. Uy, yan. Ito may sabihin eh. Ito pa. Kaso makatakot man gayud. Ayun pa, oh. Pengi, buboy. Ito, sa ito? Ay, meron ka na? Ay, wala ka pa rin. Sa'yo naman. Uy, ito lang saya sa akin. Oh, meron din akong nahanap. Oh, wow. Inog na. Hello, Negrita. Siyempre na akong bait na aso yan. Bait ng aso na ito lang. Ilawan mo nga siya. Hindi ko makita. Hello. Sikanda nga na, sikanda. Shake hands. Dali na. Shake hands. Sikanda. Dali na, sikanda, dali. Dali, Ikaw naman, ayaw mo sa akin. Sikan, dali. Sikan pa, Let's go. Naparong suka, nung. Amoy niya yung pagkain. Kinawang si Draklaw no dyan. Kukunin mo nga yung iba pa. Ay, meron din siya. Ay, hindi ko na ano. Ilawan mo nga. Ang dilim ng bahay ni Lola. Ito lang ilaw. Oto, may inog. Dito ang inog. Oto, ang grabe ang inog sa ka. Ano mo, nalaman naman yung tubig? Ano mo nalaman? Malinis talaga yung tubig dito ni Ann. Kasi galing yan doon sa ano, sa bundok. Bahay dyan. Ano yan? Kakahuyan. Palaka lang naman mo na yan. Maihi yan ang palaka. Hindi. Sarado ang tangki kagad eh. Pwedeng maglagyan Ganyan yung tubig dito ni Lola. Free flowing. Baka naarap ka ng tangki doon sa kimahat na abrido. Safe naman yung tubig dito kasi yung pinanggaling yung bundok. Wala namang bahay-bahay dyan. Wow. Pasok tayo. Pasok tayo sa bahay ni Lola. Ayan, may saging. Wow, maraming pinya. Ayan ba nga, dahil kumanan ka kakaraya na. Ito, dyan inagad ni Daday. May saging. Yan ang kalan niya. Ang daming niyog. Saging ulit. Ito ang bahay ni Lola. Hawit. Dito dati si Ate Jade ang gagapang-gapang nung maliit pa. Masolar, mama. Na Ate Jade. Doon, Po.
Dito yung pagkain ni Lola. Ano to? Mama, paabot to po, mama. Ano to na, ma? Thank you, Al. Kanin. Ano to? Ba't may pinya to? Ano ba ito? Ba't ganito yung kutsara? Malinis pa. Anong luto ito, mother? Pinya. Pang-ulam na. Ulam ba yun? Padala akong... Ay, naula ng sabaw. Natapon na ang sabaw. Pinili kita ng 2 barbecue. Saka, nagluto kasi kami pansit yung kinain namin. Ayan. Natapon na ang sabaw. Ma, baka ano, nila ng aso, ma. Oto, oh. Ang daming fruits. Ano yun? Sira na darang. Luto akong pansit. Kaso niya ako, bako na, masiram yan kaninang mainit pa. Sabaw. Niya ako, dagagi kami sa ano, binakalanta kang 2 barbecue. Kasi tangad-tangad gusto man ako kasubago. Pagkatapos ko mag-ulsip. Kapili. Ayun lang nga ako kanin. Maray daw, sunta ng tira. Ang bahay na to. Titang lang yung naman nga ni ako ta. Ayan. Nagparapanlinig ako sa bago. Nagparapanigid ako ng maribe. Ay, dahil ko nakaduman sa kabasan. Bilang ko, Pigchat ko ika kasubago, ma. Ha? pero may flashlight. Ma, nailing ko ika naka-online. Pigchat ta ka. Nag-online ako sa bagong date na oras. Uro man ako sa... Hindi mo manasin sa kuya niya ko. Nag-online ka baga. Pinalso ko man sa natulos. May signal dumano sa kabasan. Diba? Sa may... Ano, so agi-agi ano dyan pa siring bali sa ano. Naglisod ako ng baka. Tapos pinalso ko man tulos. Sigilayin ko man sa nakon. Ay, oh. Sorry. Pailawan tayo nagkukuha ng ano. Bayabas yung mga ama. Pinailawan mo sa luwas? Iyo. Gabos na ka ano. Hindi ko alam kung kasain yun. Ang daming halaman dyan sa labas. Kaso hindi makita kasi madilim. Manigid ako. Malunggay. Grabing. Hello. Grabing Ano? api. Grabing dahon. Para panigid ako niya na hapon. Darawal mening pinya. Pinya. Nagdigdi naman. Dahil ko man aram na may yan. Dahil man ako nagdaran. Ako darang. Para ang purpose ko magdigdi niya. Ako daran. Takang makaon. So, laogan. Hello. Kaya ako digdin ko na laogan ko. Imadaran naman. Ang bahay ni Lola ba to? Pero ano to? 20 years ago na to, hindi na mapagpatuloy. Simula na wala ang tatay namin. Natigil na. Hindi na mapagpatuloy to. Hoy, anong silip-silip dyan? Anong silip-silip dyan? Tatang mata ka ni mama imuting, ma? Nakamutan ni Black. Anong anak niya? Dagay ko sinigrita man. Ayun. Karamrag siya ka Hello. Bait ng asong ito ni Lola. Bait. Yan. Uningon na niya ako na bag na ni. Ibag natin. Wala dyan sako? Uro ni bagas ng mga sako. Mga laogan. Kaya sa sako ni. Nagpirinya-pinya naman kita. Napuro lang kutsilyo mo digdiyan na. Mataron. Tita, isko pa ini. Nataron mo ini. Ano? Kain tayo ng pinya.
Saan yun? Diyan sa? Ang tagal nila nagkuha ng ano, bayabas. Magduyan tayo muna sa duyan ni Lula. Ang duyan na, tingnan mo to. Gunit-gunit na. Ayan, ang puti ng ano, ang tawag dyan. Takori. Puti ng takori ng Lula. Ito, butas-butas na itong ano niya. Ubong. Nakuha. Punta sila sa gitna ng palayan para manguha ng baya. Ay, wow. Ayan, ang dumi. Ay. Dami niyo. Isang balding bayabas. Minsan ito yung pagkain ni Lula. Hindi na niya kinakaya yung bayabas. Gusto ko yung ganito, yung green pa. Ito. Dapat yan, mga kalisan ng kiduang aldaw. Kuduan na naman. Ano? Punta ka na sa gitna ng palayan. Kaya gustong-gusto nila pumunta rito. Ha? Gusto kong magkain pero... Ano kakainin mo? Bayabas! Ngali ka na. Ang dami. Ay, well, Kinubos ko na. No. Mamaya, sa bahay. Balat na papa ng pinya papa. Kakain daw yung anak mo. Sa bahay na daw. Kilala ka na ni Grita. Ano yan? Ni Grita? Sa bahay na daw, Buboy. Magbalat ng pinya, boy. Black na. Yung sutulo lang kaya yaon duman si basta ako nagduduyan. Roger din. Mato kro man nandiyan sa may tangad ko para tangad ako. Nakikita na ano ko overripe na. Pag overripe na, may naman nakatira na sa loob. Alumoy na. Tapos nina dahil na magsusunod. Ito. Pwede pa to. Pisugaan, mano pa. Yan ni Grita. Kaya pala magkamukha kayo, maliit ang mukha. Para si ni Grita, dahil yung arog ka noon. Mama na yata sa mama niya, ay sa papa niya. Angkol mo Roger na ayam. Namakan. Ay, apo ka pala ni Lolo Roger. Apo ini ni Kuya, apo ini ni Jana. Gurango na. Saan si Jana? Yan, dyan nagluloko sa sinuluan ko. Pag yan may tao na nagtatago rin. Pag nandito kami. Eh, madalaga na ko para pirmi digi sa laog. Yan na nagluloko sa mga sinuluan ko. Hindi kasi siya sanay sa tao. Iba Uncivilized dog siya. yan, sige, sunod ka sa ko. Kaso pag kaputan mo, abo. Basta ako naglinis. Ikaw, Black. Sama ka na sa amin, Black. Surunod ka sa kuya. Black. Imbis niya, Sama ka na sa amin, ha? imbis may bantay, nag-iri ba sa ko? Ayan, pasok ka na. Ayan, dami-dami ko. Kalisat pa siya trap. Uwi na tayo, taso tatlo lang. Yung tatlo lang nandun sa... Pero sa pagdarat ko, ando man sa ido. Barog-barog kan ayam. Ano yan? Ano yan, tulay? Wala. Ano naman kung nanailing sa likod, mati uno na. Yan, nasuula mo rin, di ba ka... Ano mo? Linaw ko sa kaldero. Tara na. Pa, sutulo lang kayang yaon duman. Puro babae. Boboy. Kaya uwi agad tayo. Sa bag. Aray ko. Natusok ako ng ano. May pag-alitan sa puruta. Kaning kundikuro nindo na ano, hindi nararao.
tulos ng doon na pagkaon. Pag inigusa naman si ba magbalat, barlata. Ma'am, tara na. May ano naman. Yung tatlo lang kasi nandun. Nag-inog na. Santol? Inog na sa santol. Para ako din, kakaong santol kasi ganyan suka ko. Akin na. Adawan. Madami daw santol. Daan mangga, magpapasuka ako. Yung ay, acidic ka. Kasi may mga maasim. Ang pinya, dahil ako na ano. Ano may sanan, mangga buda ang pinya. Ay, pinya. Mangga buda santol. Storage. Bodega. Narong kagaya ako minsan garo. Iyo ka na ako maglimpya ta. Dako na kuan diyan. Yung mga tools ni uncle mo. Sister mo duman. Yung mga sisterit mo duman. Iwan yung tatlong babae. Yung tubig pa. Ano oras nagtukang Eh, pagkabago? may tubig na kami na Boy! 8 o'clock. So nang pagkasige si Rilbong ka tabi itong pakiaram sa. Ay, wala talaga. Ginawa ko so bayawas na may gripo ba? Oh, tapos, Sinugo na pag sa paa ko. may tawo na. May mga ulod na. Ah. Vitamin Vitamin din yung nago. Vitamin Malumoy O na. ito. Oo. Malumoy na. Pag bayawas mga ito. Oh, bayawas man ito. Yung uod nga sa lagka. Dahil manakuha ito ng didiring maray. Basta dahil kumakaon. Na yan sa ako niyan. Prutas. Malinig man-an. Mananagaan niya sa. Let's go. Madawa na kami, Mar. Last ng pinya. Bye-bye. Bye-bye. Thank you sa Bye. bayaba. Tapos sa pinya. Bye, Mai. Wait na kami. Hoy, ang dilim. Hintayin nyo nga ako. Uwi na kami. Lakad ulit kami ng ilang minutes bago makarating sa may kalsada. Ang dilim. Hintayin nyo ako. Ay, natuwa naman si Lula na dinalaw natin. Natuwa siya kay wala siyang ulam. Oh, di naman. Ayaw na umanda. Ano yan? Ano ko ba doon? Guys ko parang di mawala. Okay, uwi na tayo. Taray ko.